parating ng mga BBM supporters. Mayaman, lahat pantay-pantay. Sulit BBM. Sulit. BBM. Ow! Sama ako dito. Tara tayo. BBM. BBM. BBM.
Yun, si madam mo. Hi, ma'am. Ako nga rin eh. Umihi na nga ako dyan, oh. Umihi na ako. Ayaw ka ng kada ako eh. Ayos ah. Yan, mga Sul BBM. Sul BBM ng Pangasinan. Yan. Yeah. BBM! Shout out! Daratan! Pwede mo upo. Nga ako. Pagod na. Pagod na. Kunyari. Shit. Pagod na yung kamay ko. Haba. Haba ng hanggat dun sa dulo. Hi, ma'am! Shout out! Wow! Nakawit ang pawa. Yes! Haba ah. Ilang oras ba yan? Ilang oras ba? Haba! Bakit pa ako? Ciao, sir!
BBM! BBM! Yan. Masasabi yung Sol BBM. Yan. Haba, dami. Woo! BBM! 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 Awit na kamay ko ah. Ate ano, may camera din. Marcos, daw. BBM! Oh, BBM! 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 Oh, come to come. Come to come. Ano? Sarap, sir. Ayos na, bukan nyo na. Kawa tayo bukan? Oo. Ayos na. Sino yun? BBM! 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 May traffic eh. Iinit yung makina yan eh. Init. Traffic nga, init yung makina. Hirap mo na ng biga eh. Kaya init ito muna. BBM! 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 Sos, yun o. Ano, tapos na yung mga nakamotor. Puro lang, BBM! Mga rider pa. Ano pa to? Ano po? Yung super meron binigay hindi pa dumarating. Haba nun ha. Nakawit yung dalawang pa ako. Ilan pa mo?
Dalawa. BBM. Ah, dami pa. Di pa nangangalate. Oh! BBM. Ah, grabe suporta ng mga taga-Pangasinan kay BBM. BBM, sir! BBM! Yo! Ang init ng suporta. Oh! Woo! Woo! Down! William! Nag-showdown pa! Eh! Oh, umaro na, umaro. Gawit na ako. Oh. Ay! Oh, William! BBM! Wala daw bayad to, wala bayad. Volunteer, volunteer lang. BBM, wala sa puso. BBM, BBM, awit na ako. BBM. Grabe, ang haba. Ang init ng Pangasinan. Yan.